Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Teryo. Taong 1957, Tabango, Leyte. Maraming parte ng nakaraan ang hindi nakalathala sa kasaysayan. Sa panahon ng mga datu at alipin, dadalawang bagay lamang ang iyong mapapansin. Ang mga datu at iba pang mga maharlikang tao nakasuot ng mga sandalyas habang ang mga alipin naman naglalakad ng nakapaa. Pero base sa mga nalaman at natuklasan ni Teryo, hindi lang datu ang may kakayahang mamuno sa kanilang mga nasasakupan. Sa likod ng pagpapakilala ng mga ito, nagtatago ang isang nilalang na kumokontrol sa lahat. At yun ay walang iba, kundi ang mga sinaunang aswang. Matagal nang nananaliksik si Teryo ukol sa mga nilalang na yan, pero sa kasamaang palad, hindi pa rin ganun kalalim ang mga natutuklasan niya. Ang tanging pinanghawakan niya lamang roon ay yung mga usap-usapang naririnig niya sa mga matatanda ukol sa lugar na minsang tinirhan ng mga sinaunang tao sa Pilipinas bago pa man nakarating ang mga dayuhan. Sa katunayan, marami na rin siyang pinuntahang mga lugar hanggang sa dumating ang puntong napadpad siya sa bayan ng Tabango, Leyte. Sinasabing mula sa lugar na yon, minsang namugaran ang mga sinaunang aswang. Marami ring kumakalat na kwento ukol dito at ang mas ikinagulat niya pa noon sa lahat ay yung mga kakaibang paniniwala ng mga matatanda sa lugar na yon. Dahil sa kanyang mga nalaman at natuklasan, nagdesisyon siyang doon manatili ng mahabang panahon. Ipinangako niya sa kanyang sarili, hindi siya alis sa lugar hanggat hindi niya natutuklasan ang mga bagay na halos ilang dekada na niyang hinanap. Itong mga panahong ito, nasa edad 40 anyos na itong si Teryo. Nakatira siya noon sa gilid ng bundok sa unahang bahagi ng baryo kung saan mula roon kitang-kita niya ang iilang mga nagsisitaasang bundok. Bagaman ilang taon na rin siyang naninirahan sa lugar, sa kasamaang palad, wala pa rin siyang natutuklasan. Sa loob ng halos ilang dekada, araw-araw siyang pumapanhik ng bundok para humanap ng mga senyales at simbolo, pero nanatili siyang bigo. Dahil dito, naglakas loob na siyang magtanong sa mga taga-baryo, pero maging ang mga ito man, walang kaide-ideya sa mga bagay na sinasabi niya. Basta ayon sa mga taga roon, alam nila ang tungkol sa isang makapangyarihang tribo ng mga sinaunang tao sa kanilang lugar, pero wala silang ganong alam ukol sa kasaysayan nito. Ang istorya kasi ng mga ninuno nilang yon, pinagpasapasahan lamang sa paglipas ng mga panahon. Hindi rin ito naitala kung kaya't kalaunay dahan-dahan ang nag-iba ang istorya. Matapos naman niya yung mapag-alaman, hindi niya maipagkakaila, dahan-dahan ang bumababa ang kanyang pag-asa na malaman ang kasaysayan ng mga nilalang na hinahanap niya. Maaaring nagtataka kayo kung bakit nagkaroon ng ganitong hilig itong si Teryo. Ayon sa kanya, mula pagkabata niya, paulit-ulit na yung ikinukwento ng kanyang lolo, kaya naman nung nagkaisip na siya, nagpasya siyang pag-aralan ang tungkol sa istorya ng mga sinaunang aswang. Naging pabor naman yun sa kanya, lalo pat yung mga magulang niya nakahiligan ding maghanap ng kayamanan. Sa mga unang taong pananaliksik ni Teryo, inakala niyang pawang panakot lamang ng kanyang lolo ang tungkol sa mga istoryang ibinabahagi nito. Subalit dumating noon ang punto na meron silang natuklasang isang yungib
kung saan nagkalat ang mga kalansay ng mga sinaunang tao. Bagaman ilang milenyo nang yumao ang mga nilalang na yon, hindi naman nila maiwasang mamangha sa kanilang mga nadiskubre, gawa ng karamihan sa mga kalansay na naroon ay nakatayo na parabang nanigas ang mga ito bago bawian ng buhay. Sa pagkakatanda ni Teryo, umabot sa humigit 100 kalansay ang nasilayan nila sa lugar. Nakapaikot ito sa isang malaking bato na parang hapagkainan, kung saan sa ibabaw ng batong yon merong nakaupong bangkay na tila bang hindi pa naaagnas. Bukod kasi sa buo pa ang mga laman nito, kumpleto pa rin ang buhok ng nilalang na yon. Ayon sa kanya, na kung hindi siya nagkakamali, lalaki ang bangkay na nasipat niya sa itaas ng bato. Pansin din niyang para itong sinasamba ng lahat ng kalansay na kanilang nakita, pero dahil sa dami ng mga gintong baryang nagkalat sa lugar, hindi na yon nagawa pang mapansin ng mga magulang niya. Ilang beses pa yung inilahad ni Teryo noon sa kanyang ama, ngunit hindi na siya nito pinansin pa. Alam niyo, pinuno, nilisan nila ang lugar na yon na tanging kayamanan lamang ang kanilang nakuha. Magmula noon, hindi na rin niya nabalikan ang lugar, gawa ng kapag sinusubukan niya ito, pakiramdam niya merong nanliligaw sa kanya. Gayunpaman, hindi na ito inisip ng kanyang ama, lalo pat lunod na lunod ito sa kaligayahan na dulot ng mga gintong barya na kanilang nakuha. Upang walang maghinala sa kanilang mga nadiskubre, nilusaw muna nila ang mga gintong yon bago ibenta. Ang nalikom nila doong pera ang siyang naging dahilan ng pag-angat nila sa buhay. Dala na rin ang pagkaabala sa kanilang mga bagong negosyo, unti-unti nang nilimot ng kanyang ama ang kaligayahang dulot ng pangangalap ng kayamanan. Nangako kasi yun sa kanila na sa oras na makakuha yon ng sapat na salapi para sa mga itatayo nitong pangkabuhayan, titigil na yon sa ganoong trabaho. Dahil sa naging paninindigan nito, wala naman silang nagawa, kundi yon ay hayaan. Subalit, lingid sa kaalaman ng mga magulang ni Teryo na sa kanya pala naipasa ang tinalikuran nitong pagmamalabis na makatuklas ng mga sikreto ng mundo. Taon pa noon ang lumipas, nang makapagtapos na siya noon ng pag-aaral at makalikom na siya ng sapat na salapi, minabuti na niyang umalis sa kanilang lugar. Bit-bit ang lahat ng kanyang mga gamit, ipinagtapat niya sa kanyang mga magulang na maaaring yun na ang magiging huli nilang pagkikita. Kahit bakas sa pagmumukha ng mga ito ang matinding pag-aalala ukol sa mga gagawin niya, wala itong nagawa kundi ang hayaan siya. Naniniwala kasi ang ama niyang yan na tapos na rin naman ang responsibilidad nila para sa kanya. Nang mapagtanto naman niya ang naging sagot nito, agad naman siyang umalis sa kanilang lugar hanggang sa mapadpad na siya sa lugar ng Leyte. Dagdag pa niya na dahil sa ilang isla na ang pagitan nila, nasisiguro niyang magiging mahirap na sa kanya ang makabalik pa. Yung dala niya ring salapi noon, medyo papaubos na, kaya na may pilit siyang gumawa ng paraan, marating lamang ang lugar na hangad niyang puntahan. Sa pagtungtong niya noon sa Tabango, sakto naman ang pagkaubos ng kanyang pera. Dahil sa pangyayaring yon, nagpasya na siyang mamuhay doon habang patuloy na nananaliksik sa buong lugar. Buwan pa ang dumaan, kahit papaano, medyo nasanay na rin siya sa kanyang mga ginagawa. Nagkaroon na rin siya ng iilang mga kaibigan na siya namang naging kasama niya sa hirap at ginhawa. Hanggat maaari,
Iniiwasan din niya ang tukso, gawa ng alam niyang kapag nahulog siya sa mga ganoong bitag, yun na rin ang magiging wakas ng mga bagay na gusto niyang gawin. Isang umaga, habang nagkakape itong si Teryo, dumating ang kaibigan niya galing baryo. May dala-dala yung malaking bayong at sa estado nito parang papanhik yon ng bundok. Pagpasok naman ito sa kanyang pamamahay, dali-dali naman yung lumapit sa kanya habang masayang nagwiwika ng, "Magandang umaga, Teryo. May gagawin ka ba ngayon? Tara, sama ka sa akin. Manunulo tayo ng baboy ramo." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siyang napatango habang sumasagot doon ng, "Sige, sandali lang. Magpapalit lang ako." Ilang minuto pa ang lumipas, naihanda na nga ni Teryo ang mga bagay na kinakailangan niya. Paglabas niya ng kanyang bahay, doon bumungad sa kanya yung kaibigan niyang kanina pang naghihintay. Sa pagbagtas naman nila ng daan, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa mga hayop na kanilang bibitagin. Kahit papaano, medyo natutuwa naman noon si Teryo dahil sakto naman ang pagyaya nito sa kanya. Bukod kasi sa wala siyang trabaho noong mismong araw na yon, sawang-sawa na rin siya sa mga gulay na inuulam niya. Maya-maya pa, pagdating naman nila sa isang masukal na kakahuyan, malapit sa pana ng bundok, agad naman nilang inilatag ang kanilang mga bitag. Napakasukal ng mga daan sa lugar na yon, kaya na may halos inabot sila ng 2 oras sa paglalagay pa lamang nito sa buong lugar. Matapos naman nun, agad naman silang humanap ng pwesto kung saan mula roon kitang-kita nila ang lawak ng kakahuyan na pinaglatagan nila ng mga patibong. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pagmamasid sa paligid, wala naman silang ibang ginawa kundi ang maghintay. Habang wala pa silang naririnig na umaatungal sa kakahuyan, naging abala naman si Teryo sa pagluluto. Kalahating oras pa ang dumaan, nanatili pa ring tahimik ang lugar na kanilang binabantayan, kaya na may nagpa siya na ang kanyang kasama na maglibot na muna roon pansamantala. "Teryo, dito ka na muna. Lalapitan ko lang yung mga bitag sa labasan." Bungad na wika ng kaibigan ni Teryo habang dahan-dahang tumatayo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, tumangulang naman siya, hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Kahit papaano, hindi naman siya noon gaanong nababahala, lalo pat ilang beses na siyang nadapo sa bundok na yon. Makalipas pa ang ilang minuto, habang kumakain itong si Teryo, bahagya naman siya noong natigilan matapos niyang marinig ang sigaw ng kanyang kaibigan na humihingi ng tulong sa kanya. Dahil dito, dali-dali naman siyang bumaba sa lugar na kinaroroonan niya para salubungin ito. Maya-maya pa, pagsilay naman niya sa kanyang kasama, nasipat niya yung tumatakbo habang nakahawak sa binti nito. Ilang beses din niyang sinipat kung meron bang humahabol na hayop sa kaibigan niyang yon, pero wala naman siyang nakita. Dahil sa pangyayari, dali-dali naman niya yung nilapitan para tanungin. Paglapit naman niya sa kinaroroonan nito, halos hindi naman niya yun ganong makausap, gawa ng bukod sa naghahabol ito ng hininga, panay din ang pag-inda nito ng sugat niya. Hindi naglaon. Nang medyo kumalma na ang pakiramdam ng kanyang kaibigan, doon na sila nakapag-usap ng seryoso. Ayon sa kaibigan niya, habang nasa kasagsagan nito ng paglilibot, meron yung nakasalubong na lalaki
na bigla na lamang nitong sinunggaban. Nagbuno silang dalawa hanggang sa nasagpangan na nito ang binti niya. Dahil dito, buong puwersa naman yung nilabanan ng lalaki, subalit sa kasamaang palad, masyadong nakakapit ang pangil nito sa kanyang binti. Mabuti na lang, bago siya mawala ng ulirat, himala siya nitong nilubayan. Pagtayo ng lalaking yon sa kanyang harapan, kitang-kita niya ang nanlilisik nitong mga mata habang umaangil yon ng mahina. Sinubukan niya rin yung kausapin kung bakit nito ginawa ang ganoong bagay, pero hindi yon nagsasalita. Dala naman ang takot ng kaibigan niya. Mabilis naman yung kumaripas ng takbo nang magkaroon na yon ng pagkakataon. Dagdag pa nito na, habang malapit siya sa lalaking yon, pansin na pansin niya ang amoy nitong halos makausog sikmura. Tayo na, Teryo. Umuwi na tayo. Aswang ang taong yun. Siguradong sigurado ako. Wika ng lalaki matapos nitong magbahagi ng mga nangyari. Dahil sa sinabi nito, agad naman niya yung inakbayan para dalhin sa lugar na kanilang pinagpapahingahan. Pagdating nila roon, agad naman niya yung inabisuhang maghintay habang mabilis na hinuhugot sa lalagyan ang dala-dala niyang sundang. Dito ka lang. Titingnan ko muna kung naroon pa siya. Wika ni Teryo sa kaibigan niya habang seryosong pinagmamasdan ang buong paligid. Kasabay ng kanyang pagwika ay ang dali-dali naman niyang paglakad patungo sa kakahuyan. 10:00 pa lamang noon ang umaga, pero pagpasok niya sa looban nito, gulat na gulat naman siya dahil sa dilim ng lugar na nasa paligid. Pagsilay naman niya sa buong paligid, doon na dahan-dahang nag-iba ang ihip ng hangin. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya merong nagmamasid sa kanya. Maya-maya pa, bahagya naman siya noong natigilan nang may masipat siyang isang lalaking naglalakad di kalayuan sa kanyang kinaroroonan. Nakasuot yun ng salakot at kagaya nila, meron din yung dalang malaking bayong sa likod. May dala-dala din yung tungkod at kapansin-pansin sa lalaking yon ang mahaba nitong puting balbas. Hindi naglaon nang mapagtanto naman niyang normal ang nilalang na yon. Tahimik naman niya yung hinintay sa gilid ng daan habang nananatiling nagmamasid. Pagharap nilang dalawa, una namang bumungad sa kanya yung mga nagliliwanag na garapon sa likod nito. May mga dahon din doong kakaibang wangis na merong kulay dilaw na liwanag sa gitna nito. Ang mas ikinamangha pa noon ni Teryo ay noong masipat niya ang isang punyal na parabang nagbabaga. Marami din yung tinik sa talim nito na parabang hindi yung kalimitang ginagamit sa pagtadtad o pagdidiskarne ng pagkain. Sa pagtitigan naman nila ng matandang yon, napangiti lang naman ito habang dahan-dahang ibinababa ang suot nitong salakot. Pagbungad sa kanya ng maamong mukha ng matandang yon, agad naman niyang napansin ang napakaaliwalas nitong aura. Hindi niya mawari pero habang pinagmamasdan niya ito, wala siyang nararamdamang panganib sa paligid. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla namang napangiti sa kanyang matanda habang nagwiwika ng, "Ikaw ba yung sumigaw kanina? Narinig kita mula sa malayo, kaya pinuntahan kita. Akala ko kung ano na ang nangyari sa iyo eh. Ayos ka lang ba?" Ay,
Hindi ho ako narinig niyo, Manong. Yung kaibigan ko ho yun. Sa ngayon, nagpapahinga na siya. Hinahanap ko rin ngayon yung nilalang na nagtangka sa buhay niya. Akala ko nga, kayo yun eh. Agarang sagot naman dito ni Teryo. Dahil sa kanyang sinabi, mahinaho naman siyang niyaya ng matanda patungo sa kinaroroonan ng kanyang kaibigan. Sa kasagsaga ng kanilang paglalakad, napilitan naman siyang ilahad ang kanyang mga nalaman dahil sa mga bagay na sinabi nito sa kanya na pawang hindi pangkaraniwan. Ayon sa matandang yon, isang tuod ang sumagpang sa binti nito. Likas na kasing naninirahan sa lugar ang mga tuod, kung kaya't mariing naniniwala ang matanda na yun na lamang ang tanging nilalang na bumiktima dito. Dagdag pa nito na, bagaman nakaligtas ang kaibigan niya, huwag silang magpakakampante dahil ang mga tuod likas na merong lason sa katawan. Sa sobrang lakas ng kamandag nito, kapag nakagat ka ng ganoong nilalang, para ka nang natuklaw ng isang kobra. Pagtatapat pa nito sa kanya na kung hindi nila yun maaagapan, paniguradong hindi na yun aabutan ng hating gabi. Matapos naman niyang marinig ang sinabi ng matanda, halos labis-labis naman ang kanyang pangamba buhat sa kanyang mga nalaman. Sa puntong yon, hindi na niya alam ang kanyang gagawin dahil anuman ang mangyari sa kaibigan niyang yon, paniguradong siya ang mananagot. Para sa kanya, nakakatakot ang malagay sa ganoong sitwasyon, lalo na't wala siyang kapamilya o kadugo sa lugar. Alam din niyang mapupusok ang pamilya nito kung kaya't paniguradong malalagay sa alanganin ng kanyang buhay kung susubukan niyang ipaglaban ang kanyang karapatan. Sa pagdating naman nila sa kinaroroonan nito, nasipat naman nila yung nakahiga sa lupa na tila bang nagpapahinga. Dahil sa kanilang nadatnan, dali-dali naman nila yung kinausap para tulungan. Gisingin mo siya. Wag na wag mong patutulugin. Mas agresibo ang laso ng tuod kapag tulog ang biktima nito. Yan ang rason kung bakit karamihan sa kanilang mga biktima hindi na nagigising pa. Bungad na wika sa kanya ng matanda habang tinutunto nito ang ugat ng kaibigan niya. Dahil sa wala naman noong magagawa si Teryo, ibinigay niya ang lahat ng pagtitiwala rito. Sa kasagsaga ng panggagamot ng matandang yon, doon niya napag-alaman na isa itong mamumundok na naninirahan malapit sa lugar na kanilang pinaglatagan ng bitag. Mariin din itong ipinagtapat, hindi ito isang uri ng manggagamot o ermitanyo, sa halip, isa lang itong ordinaryong tao na malawak ang kaalaman pagdating sa mga lihim na karunungan. Kolektor din yun ng gamit kung kaya't likas na para sa matanda na makita ng isang ordinaryong tao na merong tangang-tangang hindi mabilang na karga sa katawan. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, napilitan naman siyang banggitin ang kanyang nais makita sa lugar na yon. Pagtatapat pa niya sa matanda, kaya siya doon tumira, ay para lamang sa iisang bagay. Mariin din niyang inilahad na kahit wala pa siyang mga senyales na natutuklasan, alam niya sa kanyang sarili na nagkukubli lang ang mga sinaunang aswang sa lugar ng Leyte. Siguradong sigurado si Teryo ukol sa bagay na yon, lalo pat sa halos ilang dekada niyang paghahanap, naniniwala siya na doon nagmumula ang lahat ng nilalang na nasa panig ng kaliwa. Nang marinig naman ng matanda ang tungkol sa kanyang sinabi, bahagya naman yung natigilan sa ginawa nitong panggagamot sa kanyang kaibigan. Pagsilay naman ito sa kanya, dahan-dahan naman yung lumapit
na para bang meron itong napansing kakaiba. Maya-maya pa, agad naman siyang tinanong ng matanda kung saan niya nakuha ang mga kaalamang yon. Pagtatapat pa nito na, sa kanilang baryo, bibihira na lamang siyang makakilala ng mga taong may kaalaman pagdating sa mga sinaunang aswang. Kalimitan din sa mga ito purong matatanda na at ang karamihan naman patay na. Dagdag pa nito, ang pagkakaroon noon ni Teryo ng ganoong kaalaman ay katangi-tangi para sa kanyang edad. Sa katunayan, hindi may pagkakaila ang tuwa ng matanda sa kanya buhat sa kanyang mga sinabi. Makalipas pa ang ilang minutong pag-uusap nila, doon na ito kumuha ng isang langis na nakalagay sa daladala nitong bayong. Pagpainom nito sa kanyang kaibigan, agad namang nanumbalik ang ulirat nito na para bang wala man lang nangyari. Yung sugat din ito sa binti, agad naman yung naghilom matapos yung buhusan ng matanda ng langis. Maya-maya pa, nang makatayo na ito, agad naman niya yung inabisuhan na umuwi na. Hindi na rin nila sinubukan pang kunin ang mga patibong na kanilang ikinalat sa takot na baka muli na namang mangyari ang insidente. Bago sila umalis sa lugar, masaya naman sila noong pinagmasda ng matanda. Hindi naglaon, nang akmang papalayo na sila, bigla namang napatingin doon si Teryo nang marinig niya yung sumigaw sa kanya ng, Teryo, kung may oras ka, bumalik ka rito. Marami pa akong gustong malaman tungkol sa'yo. Matapos naman itong makapagsalita, dali-dali naman yung naglakad pabalik sa kakahuyan. Nang tuluyan na yung maglaho sa kanyang paningin, tahimik naman nilang binagtas ang daan ng magkasama. Sa kasagsaga ng kanilang paglalakad, halos hindi pa rin makapaniwala ang kaibigan niya ukol sa mga nangyari. Ayon dito, unang beses niyang makasilay ng ganoong uri ng nilalang, kaya na may hindi pa siya gaanong naniniwala na totoo ito. Pagtatapat pa nito sa kanya, na maging ito man, labis ang pagkagulat nang makasilay ito ng isang patay na puno na bigla na lamang gumalaw tapos tumayo. Dagdag pa ng kaibigan niya na noong una, inakala niyang pangkaraniwang hayop lang ito, pero nang makalapit na ito, doon tumambad sa kanya ang malatao nitong wangis. Paglalarawan ng kaibigan niya sa nilalang na yon, parang kahoy ang katawan nito, tapos parang tao naman ang wangis nito. May namumula yung mga mata at meron yung napakaitim na pagmumuka. Napakabilis din ng nilalang na yon na halos hindi yun naaabutan ng kanyang paningin. Basta nagulat na lamang ito nang sagpangin yun ng tuod sa kanyang may bandang binti. Paglalahad pa nito sa kanya, wala rin yung kaide-ideya ukol sa nilalang na kanyang nakita. Basta, kung hindi noon dahil sa matanda, hindi pa nila malalaman na tuod pala ang kanilang nakaharap. Nang marinig naman ni Teryo ang sinabi nito, doon na siya unti-unting nagkaroon ng ideya sa nilalang na muntik nang pumatay sa kaibigan niya. Subalit, sa kabila ng lahat ng yon, imbis na magbigay dagok at kilabot sa kanya ang mga pangyayari, tila bang nagbukas lang yon ng panibagong pag-asa upang ipagpatuloy niya ang kanyang nakamulatang paniniwala. Sa paglipas pa ng mga araw, hindi na muna sila namundok. Yung kaibigan niya, pinilit nang magpalit ng trabaho sa takot na baka hindi na yon makabalik pa. Dahil dito, minabuti naman niyang wag na muna yung bisitahin nang sa gayoy pilit nitong makalimutan ang mga nangyari.
Buwan pa noon ang dumaan. Pinag-isipan talaga ng maigi ni Teryo kung pupuntahan niya ba ang matanda na nagligtas sa buhay ng kaibigan niya. Hapon-hapon noon, wala siyang ibang ginagawa kundi ang tumambay sa labas ng bahay niya, tahimik na pinagmamasdan yung lugar na pinaghihinalaan niyang tinitirhan nito. Bale, kaya nagdadalawang isip noon si Teryo ay dahil sa panganib na dulot ng mga tuod. Kung pupuntahan niya kasi ito, paniguradong daraan siya sa teritoryo ng mga nilalang na yon. Aminado rin siyang hindi pa siya handa, lalo na't isa lamang siyang pangkaraniwang tao na walang alam pagdating sa kahit na anong lihim na karunungan. Akala niya hanggang doon na lang matatapos ang lahat, pero nagkamali siya. Isang gabi, habang nagpapahinga ng mahimbing itong si Teryo, nadapo ang kanyang wisyo sa masukal na kakahuyan. Base sa kanyang panaginip, tinatahak niya ang napakakipot nitong daan kung saan sa kasagsagan ng kanyang paglalakad, paulit-ulit niyang tinatawag ang pangalan ng matanda. Pansin na pansin din niya noon ang tila bang pagsikumpulan ng mga tuod sa buong paligid. Makalipas pa ang ilang minuto, nang akmang papakyat na siya sa paanan ng bundok, bigla na lamang siyang napakaripas ng takbo matapos siyang sunggaban ng mga nilalang na yon. Dahil sa bilis ng mga ito, madali siya nitong nasukol na siyang naging sanhi upang mawala na siya ng pag-asa na makatakas. Sinubukan din niyang makiusap sa mga ito, pero imbis na pakinggan ng mga nilalang ang kanyang sinasabi, bigla na lamang siya nitong sinunggaban at walang habas na pinag-uundayan ng saksak gamit ang matatalas nitong mga kamay. Sa sobrang bilis ng pangyayari, huli na nang makita ni Teryo yung katawan niyang lasug-lasug na. Alam naman niyang panaginip ito, pero pakiramdam niya, yon ay totoo. Nang akmang mawawala na siya ng malay, unti-unti naman niyang nararamdaman ang pagkakapos ng kanyang hininga. Sinubukan niyang labanan ito, pero habang tumatagal, mas lalo lang siyang nahihirapan. Mabuti na lang, nang akmang babawian na ng buhay ang kanyang wisyo sa lugar na yon, may naramdaman siyang malakas na pagtapik sa kanyang balikat. Yun ang gumising sa kanya, at sa pagsilay niya sa buong paligid, doon niya napagtanto, nakabalik na pala ang kanyang wisyo sa kanyang katawang lupa. Pag-upo naman niya noon sa kanyang higaan, bigla namang nabaling ang kanyang paningin sa kanyang tabi matapos niyang maramdaman ang isang kakaibang presensya na hindi dapat naroon sa bahay niya. Sa isang iglap, nakaramdam siya ng matinding takot na halos umubos naman ng kanyang lakas. Alam naman niyang may nasa labas ng kanyang silid. Pero sino ito? Hindi niya mawari kung magnanakaw ba yon o hindi naman kaya'y isang hayop lang na naghahanap ng pagkain. Kahit sino naman siguro matatakot. Isipin niyo na lang, habang nakikiramdam noon si Teryo, rinig na rinig niya ang pagsalpukan ng mga kaldero at paggalaw ng iilang mga upuan na animoy marami doong tao. Bagaman wala siyang naririnig na nag-uusap, sapat na ang mga ingay na yon para maging batayan niya sa mga nangyayari. Sinubukan niya rin itong silipin, pero dahil sa wala doong gaserang nakasindi, naging mahirap yon para sa kanya. Maya-maya pa, dahan-dahan na siyang nakarinig ng mga malalakas na yapak patungo sa kanyang silid. Sa puntong yan, hindi na niya mawari kung ano ang kanyang gagawin, gawa ng yung mga kamay niya, hindi na niya maigalaw pa. Nakalupaypay lang ito sa higaan na para bang isa siyang lumpo noong mga panahong yon. Sa sobrang takot noon ni Teryo,
Nasambit na niya ang lahat ng santo, ngunit hindi pa rin nagbabago ang kanyang nararamdaman. Pagsilay naman niya sa kortinang naghihiwalay sa kanyang silid, doon bumungad sa kanya ang isang kamay na kulukulubot. Paglitaw naman ng ulo nito, bigla namang nawala ang kanyang takot matapos niyang masipat ang matandang nagligtas sa buhay ng kaibigan niya na masayang nakatingin sa kanya. Teryo, pasensya ka na kung hindi ako nagpaalam sa iyo. Kanina habang nagpapahinga ko, nakita ko ang kaluluwa mong pagala-gala sa kakahuyan. Nagulat ako kung anong ginagawa mo ron, kaya sinundan kita. Mabuti na lang, bago ka mapatay ng mga tuod, nagawa pa kitang matulungan. Hindi ko alam kung paano mo yun nagawa pero katangi-tangi ang abilidad mong yun. Bungad na wika ng matanda. Dahil sa sinabi nito, doon naman niya napagtanto na hindi pala isang panaginip ang kanyang naranasan. Kahit siya man noon, aminadong labis na naguguluhan buhat sa mga nangyari. Gayunpaman, pilit pa rin siyang naniwala sa matanda dahil hindi naman ito mahuhulaan ang kanyang panaginip kung hindi yun nagsasabi ng totoo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad sa kanya ng matanda ang tungkol sa balak nitong bumisita sa bahay niya. Yun nga lang, medyo nagdadalawang isip din ito. Baka madatnan siya nitong abala sa trabaho. Dagdag pa ng matanda na hindi nito inaasahang makikita sila sa ganoong sitwasyon. Matapos naman itong makapagwika, agad naman itong ibinigay sa kanya ang tinimpla nitong kalamansi sa mainit na tubig. Pag inom naman ito ni Teryo, agad naman niyang naramdaman ang paggaan ng kanyang pakiramdam. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, ang matanda na mismo ang naglahad sa kanya ukol sa isang sinaunang baryo na nagkukubli di kalayuan sa pamamahay nito. Dagdag pa nito na kakaiba ang baryong yon dahil sa nagpapakita lamang yon sa mundo ng mga tao tuwing bilog ang buwan. Mariin din itong inilahad sa kanya, mga pangkaraniwang tao lang ang naninirahan sa lugar na yon. Pero milenyo ang agwat ng kanilang pamumuhay kung ikukumpara sa mga taong naninirahan sa kanilang lugar. Ayon sa salaysay ng matanda na kung hindi siya nagkakamali, sa kapanahunan pa ng mga dato, umiiral ang baryong yon. Pagtatapat pa nito, ilang beses na niyang pinasok ang baryo pero hindi pa rin niya maunawaan ang mga nangyayari sa lugar. Malakas ang kutob ng matanda na sa tulong ni Teryo, mauunawaan nila kung bakit yun umiiral hanggang sa pangkasalukuyan. Dagdag pa nito na dahil sa pananatili ng sinaunang paniniwala ng mga tao roon, kung kaya't nasisiguro niya na meron talaga doong kakaibang nangyayari. Matapos namang marinig ni Teryo ang sinabi nito, halos hindi na siya noon makapagsalita, dala ng labis na pagkagulat. Maya-maya pa, nang medyo kumalma na ang kanyang sarili, agad naman siyang tumitig sa matanda habang paulit-ulit na nagmamakaawa na kung maaari isama siya nito patungo sa lugar na yon. Naniniwala siya, yon ang lugar na pinaglaanan niya ng panahon magmula noong kabataan niya. Inilahad din ni Teryo sa matanda na kapag nalaman nila ang sikreto ng lugar na yon, ito na ang kukumpleto sa buhay niya. Dahil sa kanyang sinabi, agad naman yung sumang-ayon sa kanyang nais mangyari. Maya-maya pa, nang magkataong wala na silang mapag-usapan, dali-dali namang kinuha ng matanda ang dala nitong bayong. Pagbalik naman ito sa kinaroroonan niya, binigyan siya nito ng bato na animoy naglalabas ng dugo.
Ayon sa matanda, ihipan niya lang ang batong yon, makakapunta siya sa lugar na nais niyang puntahan. Paalala rin ito sa kanya, maghihintay yon tuwing hapon para sa kanyang pagbisita. Nang marinig naman ni Teryo ang sinabi nito, agad naman siyang sumagot sa matanda ng, "Sige ho, Manoy. Makakaasa ho kayong pupunta ako. Nga pala, masyado pa hong madilim sa labas. Dito na muna kayo magpahinga. Sandali lang, ihahanda ko ang higaan ninyo." Wag na, Teryo. Tutuloy na ako. Marami pa akong gagawin sa bahay. Basta mamayang hapon na, pumunta ka. Sige na, magpahinga ka na dyan at aalis na ako. Sagot naman sa kanya ng matanda. Matapos naman itong makapagsalita, dali-dali naman yung lumabas at nung makalayo na yon ng bahagya, sa mismong kortina ng kanyang silid, laking gulat na lamang niya nang bigla itong maglaho na parang bula. Sinubukan niya pa itong habulin pero paglabas niya, hindi niya na yon nakita. Nadatnan din niyang sarado ang pintuan ng bahay niya na siya namang naging palaisipan para sa kanya kung saan yun dumaan. Dala naman ng takot noon ni Teryo, agad naman niyang sinindihan ang lahat ng gasera na meron siya. Hindi na rin siya noon natulog sa takot na baka muli na namang mapadpad ang kanyang kaluluwa sa teritoryo ng mga tuod. Kinabukasan, pagtungtong ng 6:00, nagdesisyon siyang wag na munang magtrabaho. Napakabigat kasi noon ang kanyang ulo, dala ng matinding puyat. Upang maibsan ang kanyang nararamdaman, sinubukan naman niyang uminom ng kape hanggang sa manginig na ang kanyang buong katawan. Ilang oras pa ang lumipas, nang matapos na niya ang lahat ng gawaing bahay, agad naman siyang nagpahinga sa labas, dala-dala ang batong ibinigay ng matanda. Habang pinagmamasdan niya ito, pansin na pansin naman niya ang mga kulay pulang likido na dumadaloy sa katawan nito. Paulit-ulit na din niya yung pinupunasan pero nagpatuloy ang pagdaloy ng likidong yon na para bang meron itong napakaraming reserba sa loob nito. Maya-maya pa, bahagya naman siya noong napatigil sa kanyang ginagawa matapos niyang maalala yung mga katagang inilahad sa kanya ng matanda. Ibulong sa batong ito kung saan ako pupunta? Nakakatawa naman. Wika ni Teryo sa kanyang sarili. Dala na rin ang kanyang kuryosidad. Sinubukan niyang ibulong sa batong yon ang lugar na pinagtitirhan ng matanda. Matapos niya yung gawin, laking gulat na lamang niya nang biglang tumigil ang pagdaloy ng dugo sa mga bitak ng bato at kasabay nito ang pag-ikot naman sa bakuran niya ng isang napakalakas na hangin. Hindi naglaon, unti-unti na siyang hinihigop ng malakas na puwersa nito, kaya ang ginawa niya, mabilis na kumaripas ng takbo patungo sa loob ng kanyang tahanan. Subalit, bago pa man niya yun magawa, naging huli na sa kanya ang lahat. Nang akmang aabutin niya pa ang pintuan, kitang-kita niya kung papaano maagnas yung braso niya. Akala noon ni Teryo, mamamatay na siya pero pagbalik ng kanyang ulirat, nadatnan niya ang kanyang sarili nakahandusay sa isang maliit na kubo na pinalilibutan ng napakaraming puno. Napakaliwalas ng lugar na yon. Parang yung taong naninirahan doon, napakasinop sa kapaligiran nito. Maya-maya pa, doon na niya nasipat ang matanda na dahan-dahang lumalapit sa kanya. Pag-upo nito sa kanyang tabi, napangiti lang naman ito habang inilalahad sa kanya na hindi nito inaasahan ang kanyang pagdating. Dagdag pa nito na
Hindi si Teryo ang tipo ng tao na maniniwala sa ganong mga bagay. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, pinilit naman niya noong tumayo, habang gulat na sumasagot sa matandang yunang. Totoo pala yun? Akala ko ho, nagsisinungaling lang kayo eh. Hindi ako marunong magsinungaling, Teryo. Masama yan. Ikakahina yan ang aking katawan. Halika, tumayo ka. Ililibot kita sa pamamahay ko. Maghanda ka rin, sapagkat mamayang gabi, ipapakita ko sa iyo yung baryong sinasabi ko. Ikaw nang bahalang maghusga sa mga makikita mo. Sagot naman ng matanda. Dahil sa sinabi nito, dali-dali naman siya noong tumayo. Pagpasok nila sa loob ng maliit na kubo, doon bumungad sa kanya ang napakaraming antigong gamit na pagmamay-ari nito. Sa kanyang pagmamasid, nasisiguro niyang mamahalin ang mga bagay na yon, gawa ng karamihan dito kahalintulad ng mga bagay na nakikita nila sa mga yungib na naglalaman ng mga kayamanan. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang mga nasilayan, hindi naman niya yon pinag-interesan. Di hamak na mas mahalaga ang pakikisama niya sa matanda kumpara sa mga bagay na yon. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, hindi pa man gaanong lumilipas ang takip silim, pansin na nila Teryo ang napakaliwanag na paligid. Ayon nga sa kanya, na habang pinagmamasdan niya ang labas ng bahay ng matanda, pakiramdam niya napakaaga pa. Hindi naglaon, matapos ang kanilang hapunan, agad naman silang pumanhik sa unahang bahagi ng bundok kung saan doon niya nasilayan ang isang patag na lugar na napapalibutan ng mga matataas na puno. Sa unang tingin, aakalain mong isang pangkaraniwang lugar lang yon. Pero habang lumalalim ang gabi, doon na niya napapansin ang paglitaw ng mga itim na bahay na halos ilang palapag ang taas. Lahat ng nakikita niya sa lugar purong itim, maging ang mga siga ng sulo na nagbibigay liwanag sa kabuuan ng baryo. Maya-maya pa, pagsilay naman niya sa bukana nito, agad naman nilang tinahak ang daan hanggang sa duunan niya na sipat ng harapan ng entrada nito. Hindi pa man sila nakakapasok, agad namang umagaw ng atensyon ni Teryo ang iilang mga taong naglalakad na nakayapak. Wala rin yung mga suot na sandalyas at bukod tangi ang mga kasuotan nito sa katawan. Matapos naman nila yung masilayan, tahimik naman sila doong pumasok. Sa kasagsagan ng kanilang paglalakad, mariin namang ipinaalala ng matanda sa kanya na huwag siyang gagawa ng anumang bagay na maaaring makaagaw sa atensyon ng mga ito. Konting pagkakamali lang, paniguradong hindi na sila makakatakas sa lugar na yon. Nang marinig naman ni Teryo ang sinabi nito, tumangulang naman siya, hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Makalipas pa ang ilang minuto, nang marating na nila ang sentro ng baryo, doon na nila nasaksihan kung papaano ang pamamahala sa lugar na yon. Base sa mga nakita ni Teryo, sa kabilang bahagi ng lugar, naninirahan ang mga sinaunang tao na merong angat na pamumuhay. Sa kaliwa nitong bahagi, naroon ang mga alipin na halos araw-araw nakikipaglaban sa kanilang mga pagkain. Trabaho rin ng mga alipin na pumatay ng kanilang mga huli sa mundo ng mga tao. Yun ang dahilan kung bakit tuwing kabilugan ng buwan, nagpapakita ang baryong yon. Makalipas pa ang ilang oras na pagmamasid, kagaya ng lugar na minsang natuklasan ni Teryo at ng mga magulang niya, marami rin siyang napansin sa lugar na yon na meron doong pagkakahalintulad.
Sa gitna nitong bahagi, doon niya napansin ang isang batong lamesa na naglalabas ng kakaibang amoy. Nagkalat din sa itaas nito ang mga tuyot at namumuong dugo na animoy pagmamay-ari ng kung anong hayop. Akala nila hanggang doon na lamang ang kanilang masasaksihan, pero sa pagsapit ng 10:00 ng gabi, lumabas ang dato ng lugar na yon. Napakabinata pa nito at sa likuran nitong bahagi, naroon ang isang matandang nakatalukbong na merong daladalang napakahabang tungkod. Presensya pa lamang ng nilalang na yon. Halos manginig na ang kanyang buong katawan dahil sa sobrang bigat nito. Nang mapansin naman yon ng matanda, dali-dali naman yung lumapit sa kanya habang pabulong na nagwiwika ng, Manood ka, Teryo. Mag-uumpisa na ang palabas na gagawin nila. Sa lugar na ito, yung datong nakikita mo, figura pa lamang yan ng nilalang na yan. Kasabay ng pagwika ng matanda ay ang pagbuhos naman ito sa ulo niya ng isang napakalapot na langis. Mainit din yun sa pakiramdam na animoy nasisira nito ang kanyang anit. Gayunpaman, pinili na lamang niyang hayaan yon, gawa ng ayon sa matanda, yon ang magkukubli sa kanila mula sa presensya ng sinaunang aswang. Hindi naglaon, sa pagdating naman ng nilalang na yon sa harapan ng batong lamesa, agad naman yung umupo doon. Nang masipat naman ito ng kanilang mga alipin, dali-dali naman itong hinila ang mga nahuli nilang bihag habang paulit-ulit na pinapatugtog ang mga tambol at plauta na tila bang nagbibigay pugay sa mga pinuno nila. Habang naglalakad ang mga bihag ng mga ito, kitang-kita naman nila Teryo kung papaano yon magnangis at magmakaawa. Paulit-ulit din itong isinisigaw na meron yung mga may iwang pamilya, pero base sa ekspresyon ng mga taong naninirahan sa lugar na yon, hindi ito mahalaga. Lahat sila, iisa lamang ang pagnanais at yon ay mapuna ng gutom ng mga nilalang na nagpapanatili ng kaayusan sa kanilang baryo. Base sa pagkakatanda niya, umabot sa 10 bihag ang pinatayo sa harapan ng matanda. Bawat isa sa mga ito, walang saplot sa katawan at meron yung mga kulay pulang marka sa kanilang mga noo. Sa pagdating naman ng mga ito sa kinaroroonan ng matanda, dahan-dahan namang tumayo ang nilalang na yon habang nagpapalit anyo. Pagbitaw nito ng hawak nitong tungkod, laking gulat na lamang ni Teryo nang bigla itong maging isang dambuhalang aso. Napakaitim ng nilalang na yon at meron itong napakatalas na mga pangil na halos kasing haba ng mga talibong na kalimitan nilang ginagamit sa pagsasaka. Pagsilay naman ng mga alipin nito na handa na ang nilalang na yon, agad naman itong binitawan ang kanilang mga bihag na siya namang mabilis na sinagpangan ng nilalang. Yung iba naglakas loob pang makipaglaban pero kalaunay namatay din ang mga ito. Matapos ang mga pangyayari, isinuka ng nilalang ang kalansay ng kanilang biktima sa itaas ng batong lamesa. Pagsilay naman dito ng mga alipin, dali-dali naman nila yung pinagpira-piraso upang gawing dekorasyon sa kanilang mga kubo. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nang makapagpalit anyo na ang nilalang, doon bumungad kay Teryo ang binata nitong itsura. Sa estado nito, parang napakasigla nito at wala yung iniindang anumang karamdaman sa katawan. Hindi lang yon, nagkaroon na din ng kakayahan ng matanda na maglakad sa ere, gayon din ang paglikha ng mga milagro, kagaya ng pagbibigay dagdag kayamanan sa dato ng baryo.
Yan ang pinakamapanganib sa lahat ng abilidad ng aswang na yan, Teryo. Ang mga sinaunang aswang, para yang mga salamangkero. Kung pisikal at espiritual na kumbate lang, sigurado ako, wala diyang magtatagal na mga albularyo. Pabulong na wika ng matanda habang hinihila siya nito papalayo. Dahil sa ginawa nito, mabilis naman siya doong sumunod sa takot na baka may makatunog pa sa kanila. Bago pa man tumungtong ang hating gabi, nakalabas na sila noon sa baryo. Nang medyo nakalayo na sila sa lugar, unti-unti naman nilang napapansin ang paglaho nito. Sa isang iglap, lahat ng nakikita nilang mga kubo ay bigla nang nawala. Matapos ang mga pangyayaring yon, doon niya napagtanto na hanggang hating gabi lang ang limitasyon ng nagpapakitang baryo. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, lahat ng kanyang pagnanais na magkaroon ng kaalaman pagdating sa mga sinaunang sibilisasyon ay bigla na lamang nawala. Sa puntong yun kasi, napagtanto niya kung gaano yun kamakapangyarihan at kung anong kaya nitong gawin. Aminado rin siya na kung ipagpapatuloy niya ang mga bagay na kanyang ginagawa, paniguradong hindi siya magtatagal sa mundo. Sa paglipas pa ng mga araw, minabuti niyang lubayan na rin ang matandang kanyang nakilala. Nagdesisyon na rin siyang bumalik sa kanilang lugar para makapiling ang kanyang mga kadugo. Subalit sa kasamaang palad, pagdating niya sa kanyang kinagisnang baryo, doon na rin niya napag-alaman na matagal na palang pumanaw ang kanyang mga magulang. Gayunpaman, dahil sa mga naiwan niya doong mana, kahit papaano nagkaroon pa rin siya ng magandang buhay. Alam niyo, Pinuno, dahil sa impluwensya at pagmamay-ari ni Teryo, nakapag-asawa pa rin siya sa edad niyang 70 anyos. Biniyayaan siya ng 6 na anak na siya namang nagpatuloy sa kanilang mga negosyo. Magpahanggang sa ngayon, kahit matagal na siyang yumao, patuloy pa rin na ipapasa ang kanyang kwento ukol sa misteryo ng mga sinaunang aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Una muna sa lahat, gusto kong humingi ng tawad kasi hindi pa rin maganda yung boses natin. Kagaya ngayon na naririnig ninyo. Ang sabi sa akin, kailangan ko ng 1 linggong pahinga. Pero hindi ko kaya yon kasi hindi ko kayo matiis. Wala akong masabi sa kwento ni Teryo, kundi sobra ako na-amaze. May mga ganito palang gawain ng mga sinaunang panahon, no? Tsaka, ang dami na nating kwento tungkol sa mga sinaunang aswang. Pero dito lang ako namangha ng grabe. Kasi yung ginagawang pakikisama ng mga ibang nakatira sa lugar na yon, ibang klase, di ba? Tsaka yung hanggang ngayon, umiiral pa rin to. So ibig sabihin nagkaroon tayo ng bagong ideya. Bukod sa Biringan, meron pa palang umiiral na ganitong klase ng lugar na hindi natin alam. Diba? Sobrang amazed na amazed ako sa kwento na to. Pero yun nga, hingi ako ng pasensya sa inyo kasi yung mga paparating nating kwento baka tunog buhangin, no? Pero as long as naiintindihan ninyo, alam kong karamihan sa inyo ayos lang yan. Huwag nyo ako intindihin, wala akong nararamdamang masakit. Hindi ko lang alam kung bakit sobrang tinding malat ko ngayon. Siguro yun nga, kailangan ko ng voice rest. Pero wala naman ako nararamdamang sakit o kung ano man. Kaya dire-diretso tayo, tuloy-tuloy lang. Huwag nyo intindihin yung parang medyo hirap ako magsalita. Kasi sa sarili ko hindi ako nahihirapan. Siguro may something lang talaga na kailangan kong gawin or ng maraming tubig. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.